At nagbabalik na po ang radio DJ nyong sobra magmahal pero wala pang minamahal. Nagbabalik na po DJ Kim Chino, ang inyong spicy opat. Di ba nga sabi ko sa inyo hanggang 9pm pa ako kaya hindi ko kayo iiwan. Katulad ng pag-iwan sa inyo ng ex nyong sobra mong minahal. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo DJ Kim Chino. At diba sabi ko sa inyo, minsan single kayo pero hindi nyo alam yung dahilan. O di kaya single kayo pero dinideny nyo ang dahilan. Huwag kayo mag-alala, ako na magko-confirm yan kasi ibibigay ko ang 3 rason kung bakit wala ka pa ring jowa ngayon. Sabi ko kanina, mahal, una, wala kang jowa ngayon kasi wala kang pera. O, aminin na natin, totoo naman din talaga. Minsan wala pa sa budget mo ang paglandi. Oy, totoo naman, magastos lumande sa hirap ng buhay ngayon. May krisis nga ngayon eh. Ako nga lagi ko sinasabi ko dati pa na sabi ko, ay naku, sinasabi ko na nga ba, kapag ako nagkakotse o sariling kotse, mapapadali na ang paglandi, kaya nakitang sundo at hihatid. Pero biglang nagtaas ang krudo, ang presyo ng petrolyo. Ayan, si Kim Chino, hindi na nakapaglandi-landi. Hindi na nakapagsundot hatid sa kanyang mga natitipuhan. Oo. Diretso na ako bahay agad, mahal, after kong umere dito. 'Di ba? Understandable 'yun eh. Understandable na ayaw mo munang gumastos. Wala ka pang budget sa mga dating na 'yan. Bakit? So kung hindi mo naman talaga kaya pang buhayin ang sarili mo, bakit ka lalandi? That's understandable and that's responsibility. Kaya kudos. Mataas ang tingin ko sa mga single ngayon at pinipiling maging single muna ngayon sa hirap ng buhay. Oo, taas noo, taas kamay, 'di ba? Saludo ako sa inyo, saludo rin ako sa sarili ko. Anyway, ang pangalawa naman, mahal, baka kaya wala kang jowa ngayon o single ka pa ngayon kasi ang taas ng standards mo. Dito na papasok. Dito na papasok ang kakakidrama nyo. Hoy, totoo ha. 'Di ba? Minsan sa kakanood nyo ng K-drama, ang taas na ng standards nyo. Gusto nyo lagi matangkad, gusto nyo lagi mayaman, gusto nyo lagi, walang pores. Nakaw, sinasabi ko sa inyo, karamihan sa mga nakikita nyo o karamihan sa pwede nyo maging jowa ay Pilipino. Diba? Doon na tayo sa totoo, kaya wag masyadong mataas ang inyong standards. Not unless pupunta kayong Korea para doon makakita kayo ng mga opa o di kaya mga walang pores o di kaya sobrang puputi. Ewan ko ba sa inyo bakit ang layo pa ng tinitingnan nyo, ang layo pa ng hinahanap-hanap nyo, meron naman ditong spicy opa sa Pilipinas. Napapakinggan nyo, di ba? DJ Kim Chino, katulad kanina, nasa Taguig po kami. Malapit sa Ayala Mall. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, ang dami naming nakita dyang kabisyo. Ang dami rin naming napasaya. Kaya kung kayo ay looking forward makakita ng lokal na opa, ay nako, DJ Kim Chino yan, abangan nyo. Hindi, ang sinasabi ko dito, minsan wala kayong jowa kasi mataas talaga ang standards na nasiset ng mga fantasy nyo. O aminin nyo, di ba? Kaya kayo kung magsiset kayong standards, yung akma naman sa ating estado sa buhay. Di ba? No, akma rin naman na taga Pilipinas din, di ba? Yung mga nakikita sa Pilipinas. O di kaya, syempre, yung mga achievable naman, yung makatotohanan. Mag-set kayo ng standards na kung saan at least may trabaho, 'di ba? At least ganito yung source of income. Pwede 'yun. At least maganda yung ngipin. Yung mga ganong bagay, 'di ba? Para at least magkaroon ka rin ng posibilidad na magka-jowa kahit mataas ang presyo ng bilihin ngayon.
Anyway, kami po ay naka-live sa TikTok at Facebook ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya kung gusto nyo akong kabanding sa live at makita nyo ako sa live, ano itsura ni Kim Chino, kayo mga nakaradyo dyan, pumunta kayo dun ha. Naka-live na kami. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa pangmalakasang music. At syempre, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Binibigyan ko palang 2 points si Kim Chino dahil wala pa ring love life ngayon. Ala, hindi pala to PBB. Anyway, here's Orange and Lemons. Pinoy ako!